Kumusta mga kakusina? Salamat nga pala sa continuous ninyong panonood sa ating niluluto dito sa kusina. Sa araw na ito mga kakusina, ang lulutuin natin ay ang bulanglang paro o kaya tinatawag nating sinigang sa bayabas sa hipon. Umpisahan na natin ang paggagawa natin ng bulanglang hipon. Sa Kapampangan po yun. Pero sa Tagalog, it is sinigang sa bayabas ng hipon. Maaari din tayong gumamit ng imbes na hipon, bangus, o kaya baboy, kung anong choice natin, no? Unang gagawin po natin dito sa ating bulanglang ay maglagay ng water. Ito pong tubig natin ay pinaghugasan po ng bigas. Yung first na paghugas, itatapon mo. Yung ikalawa, yun po ang isasave mo para sa sinigang. Sa Kapampangan po, ang ating bulanglang, ito ay ang sinigang sa bayabas. Pakuluan natin ito. At pag kumukulo na siya, maglalagay na tayo ng gabi. Ang gabi naman po, habang niluluto natin, huwag tayong maglalagay ng asin o ano man ang ilalagay mo. Kasi po, matagal bago siya maluto kapag may linagay ka. Tignan na natin. Ito, kumukulo na siya. Ilalagay ko na yung ating gabi. Sa Kapampangan, gandos. Maaari na rin natin ilagay itong ating sibuyas. Unahan ko na itong ating labanos. Iba naman, may mustasa, may iba-ibang gulay. Takpan po natin siya uli, ano? Tinakpan ko muna po siya para lumambot agad ang ating mga linagay natin dito. Tignan po natin. Naku, kumukulo na siya. Ilalagay ko na po itong bayabas. Dito po maaaring maglagay na tayo ng, kasi malambot na yung ating gabi, maaari na tayo maglagay ng asin o kaya patis, no? Ilalagay na natin ang ating hipon, no? Paro. Paro, ulang po ito sa Kapampangan. Oo, ulang. Oo, sinisigang po ito. Maaaring sinigang sa ordinaryong sinigang, maaari nga dito sa sinigang sa bayabas. Ako, ang lalaki ng hipon na binigay ni Tita Yeng. Maraming salamat po kay Tita Yeng Pabustan sa binigay niyang mga hipon sa atin. Pangaragulda. Tatakpan muna natin po siya hanggang ilang minuto hanggang yung ating hipon ay magiging pinkish ang kulay. Ito. Ilalagay na natin ang ating remaining ingredients, yung mga gulay-gulay, yung kangkong. Kung may okra ka, kung anong gusto niyong gulay, pwedeng ilalagay din. Ito pechay. Tsaka yung ating sili.
Isang kulo lang po para malutong-lutong naman ang ating gulay. Almost done na. Muli, gusto ko pong magpasalamat kay Tita Yeng Pabustan sa mga hipon na pinadala sa atin. Mga kakusina, ito na po ang ating finished product ng ating bulanglang paro o kaya sinigang sa bayabas. Prepared from my kitchen to yours.